Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Masaganang araw sa ating lahat and welcome po sa pang-10 episode ng Ating Kaugnay Podcast Season 3, Your Peace in Agriculture, provider of extension and advisory services in agriculture. Ito ang inyong likod, si Kuya Mike, Information Officer 2 ng ATI Bicol. Sa episode pong ito, makakasama natin ang isa sa mga LSA ng ATI Bicol and of course, coordinator din po siya ng Top 555 project na nagpilot ng isa sa mga priority commodity ng programa, especially yung ubi. Kaya naman, let's welcome ang ubi queen ng Top 555, Miss Jeanette Bailon ng NITS Agricultural Farm, Galgallego, Kamsur, para ibahagi sa atin ang kanyang kwento bilang ubi queen ng programa. So, Ma'am Jeanette, first of all, congratulations po sa Bicol Learning Sites for Agriculture kung saan ikaw ay membro, and at the same time, ikaw ay naging coordinator ng programa. At dahil po dito sa inisyatibong ito, medyo naging busy, ano? Naging busy ang ating mga learning site for agriculture kasi ito ay isang malaking programa, no, na although Bicol lang to, and then pero sa tingin ko ay hindi lang ito Bicol na lang, ano? Lalabas din ito ng Bicol kasi nga awardee din tayo as most innovative project. Okay? So, yung BLSA po ay yung kumbaga, yun yung nag-initiate noon, and you're part of that ng success ng project. So, bago po yun, magpakilanlan muna po tayo, and brief background lang po about yourself and about your farm, kung bakit ka naging member ng BLSA, and yung ano pa yung mga dapat nating malaman. Okay. Magandang hapon, Kuya Mike. Ako po si Jeanette Bailon ng NITS Agricultural Farm, resident ng Barangay Pinagdapian del Gallego, Camarines Sur, at isa sa mga coordinator ng Top 55 program sa District 1 Kamsur. November 2023, kami po ay nakasama sa training ng Agro-Enterprise Clustering Approach, at doon po namin nalaman ang tungkol sa programa ng Top 55. Kaya naman po kami agad ay nag-isip at nagplano na mag-engage dito, lalo na sa ube crop. Pero yung LSA po, kailan po kayo naging LSA? Naging LSA po kami pandemic time since 2019. Okay. Yes po. So, nag-renew na po kayo, no? Yes po. Okay. Sa ngayon po ay LSA 2 na po kami sa ATI. So, dahil doon din sa pagiging LSA nyo po, ay doon din nyo nagkaroon ka ng training, ano? Doon sa clustering. So, hanggang doon na yung lumabas din yung programa ng Top 55. Yes po. So, unang-una, bakit ubi, ma'am? Ang ubi po ang pinakamataas ang demand sa lahat ng crops ng Top 55 program, at saka dahil mataas yung demand niya, medyo kulay yung supply at maganda ang presyo sa market. Bago, yung isa sa mga 5 priority commodity po ang ube, no? Yes, kasama po niya yung ano pang mga kasama po dito ang taro, ang malunggay, ang oraro, at ang kasaba. Isa na rin po dito ang teaser crops, ang lemongrass. And syempre dahil nga bakit ito nandiyan yung ube, yung
almost mga root crops, no? Yes po. It is because of medyo ang Bicol ay dalawin ng mga no, Ng ng bagyo. mga bagyo. So isa ito sa mga kung bakit isinusulong din kasi nga ito ay Very resilient. resilient siya, and at the same time nasa ilalim nga siya. Apo. Sa ilalim siya. And sige ma'am, ipagpatuloy natin. Yung ubi ba ay bakit nagkaroon ng demand sa market na malaki? Hindi lang ba sa Pilipinas ba or pwedeng sa ibang bansa rin? Yes. Eto po sa ngayon dito sa Bicol ay pinapalawak ang production kaya naman mas tumaas pa ang demand. Pero sa kabilang sa mga iba't ibang bansa ay mataas na rin po ang demand nito. So ready for export na din po dahil meron din tayong kasamahan na nag-export na po ng mga... So ano yung in-export dun ma'am? Yung product out of ubi? Yes po. Or yung ubi mismo bilang planting materials or what? Ang ubi powder po ang pinaka byproduct ng ubi na pwedeng nating i-export. So saan yung ginagamit ma'am yung ubi powder? Kung bakit ganun ka-demand or malakas yung o mataas yung demand ng ubi? Nag-click po ang mga ubi ice cream, ubi cakes, at ang iba't iba pang byproducts sa ubi. Na ginagamitan na nung powder Yes ng po. ubi. Okay. So dahil doon, isinubok nyo. Kasi parang kayo yung naging pilot nung ubi, ano? Yes, sir. So yung unang, yung unang pag-try nyo, ano ba yung mga consideration, and at the same time, paano nyo ginawa yung pag-venture dun sa ubi? Since hindi naman po talaga kayo na nagtatanim, nag-ubi pa prior to that. So, at least, try nyo muna kung ano. And, naging maganda naman yung resulta. Okay. Diba? And, bigyan mo po kami, ma'am, ng siguro simple, info kung paano nyo sinumulan, paano naging matagumpay yung inyo pong pag-uubi. Apo. Nagsimula po sa pag-attend namin ng training dito sa ATI kung saan naturuan po kami kung paano ang tamang pagtatanim, mga tamang distansya. Sa tulong po ni ATI sa pagbibigay nila ng tamang training at sa aming mga pagre-research din po. Subukan po namin ang pagtatanim ng ubi ay kayang-kaya natin dito sa Bicol. Kahit daanan ng bagyo at sabihin na madalas na magkaroon ng kalamidad, kahit papaano ay nakakasurvive siya dahil sa kanyang pagiging resilient. Maliban na lamang po kung talagang magkaroon ng tubig mismo, yung binaha ng gusto yung lugar. So, may risk din po ang ube. Pero mas mataas po yung chance ng profit sa kanya. Ilang hektarya ba yung inumpisan nyo po, ma'am? Sa amin po, nag-start po kami sa 2 hectares. 2 hectares. Yes po. Nagkaroon din naman po kami ng mga minimal mortality sa aming unang pagsubok. Pero, kumita rin po kami kahit sa unang trial po. Opo. 2 hektarya. Yes po. Saan po kayo kumuha nung mga pananim? Yung mga first na nyo? Sa tulong po ng Balsa, nagkaroon po kami ng consolidation ng pananim galing po ng Bukidnon. Doon po ay nakakuha kami ng kinampay variety ng ube at yun po ang pinadadami natin ngayon dito sa Bicol sa ilalim ng proyekto ng Top 55 program. Dahil yun po yung nire-request ng ating buyer. Kumuha po kayo ng pananim doon sa Bukidnon, ano? Yes po. And yun ba yung variety na kumbaga mas talagang lumalaki siya? Malaki po ang inilalaki ng mga ube sa aming unang pag-trial. Kumpara doon sa mga natural natin na ube? Siguro po, malaking factor din yung land preparation at yung tamang farming practices. So, ilang po bang sa 2 hektarya, halimbawa, kasi may mga nanonood tayong baka gusto nila ng subukan din, no? And ilan bang kailangan na pananim
sa 2 hektarya or maski kahit sa 1 hektarya lang po? Sa 1 hektarya po na ngailangan ito ng mga 12,000 pieces of planting materials. 12,000? Yes po. Ano yung Ayan. planting materials na sinasabi niyo, ma'am? Yun po Ubi yung din po ba siya? Ubi or seedlings na nakasidling. Apo. Or pwede naman nakakat na siya into pieces na pwede, ready for plant na siya. Oh. So ano po yung itinatanim? Ang tinatanim po ay yung laman. Yung laman mismo? Apo. Yung laman po ay meron siyang 4 na uri ng pananim, which is head tubers, middle tubers, and tail tubers, at ang whole tubers. Kung saan hinahati-hati po yung isang buo ng ube upang mas mapadami siya bilang pananim. Pero ano, sa surface lang po siya? O talagang buong malaking... Halimbawa, malaking laman po. China-chop po namin yan into pieces. Na mag-range ng 60 grams up to 250 grams per piece. So, ano yung babalatan muna? Hindi na po. Kailangan po may balat siya para doon po nagmumula yung ang tawag dito, pagsibol niya sa balat. So, ibig sabihin, wala po siya doon sa loob? Wala po sa loob. So, yung mga nasa loob na parte ng ube, ay saan napapunta yon? Usually, pagkain po nila yon habang sila ay tumutubo. So ang pag ano po nung ay papailalim, no? Kung kukuha ka, parang kailangan kung square siya, pailalim siya na square hanggang sa pinakagitna niya, no? Parang kumukuha tayo ng parang yung square na yon, iaangat natin, yun yung itatanim. Dapat merong dapat po ay may balat siya. May balat. Para doon po magsisimula yung kanyang pagsibol. So, wala pong sayang. Kung ba, siyempre sa umpisa, di ba, kukuha ka ng pinakamalaki. Tapos yung malaking yon ay hindi naman yung, sabi mo kanina, may 4 na pinagkukunan. Ano? 4 na. So, sa buong yun, kung gagawin natin ay maliliit lang yung planters na kukunin natin doon. So, ilan po sa isang malaking yun? 12,000 ba? Or kulang yun? Possible po sa 1 kilo ay magkaroon kayo ng 6 hanggang 8 na peraso. Sa 1 kilo? Sa 1 kilo. Depende po kasi sa hugis ng ube. May time po na hindi pwedeng paliitin ng husto kasi konti yung balat. So, iwasan lang po natin na gumaan ng less than 60 grams yung ating planting materials para po lesser yung mortality. So, kung sa 1 kilo na ube, 6 hanggang 8 lang po? Possible po. So, ibig sabihin, kasi 12,000 ang kailangan sa 1 hektarya. So, ang daming, yung tigi 1 kilo. Minsan naman po kasi wala pang 1 kilo. So, pwede niyang hindi na biakin. So, basta po, ang bigat niya is magre-range ng 60 grams up to 250. So, kung 12,000, mga ilang kilo po yan lahat? Siguro po mga 2 tons. 2 tons? Yung pananim pa lang po yun, para dun sa 1 hektarya. 1 hektarya, ganyan. So, binibili po ninyo yun? Yes, binili niyo po yun? Binili po namin yun sa Bukidnon. And then, kayo na po yung kami na po yung sa tulong po ng ating kasamahan sa Balsa, nag-coordinate po sila sa mga farmers doon para ma-cater yung aming mga order at na-deliver naman po sa amin ng maayos. Kasi para di ba parang isang beses ka lang nito kukuha talaga sa isang sa isang nagsusupply. Kasi ang second mo naman ay magtitira ka na after nung after nung cycle na yon. And doon po sa nakuha nyo yung yun, kasi magkano ba ang idea lang kung magkano ang presyo nung ganong isang ube na pang tanim? Okay. Last year po, 2024, ang presyo lang po ng ube ay nag-start lang sa 35 pesos. Tapos, 35 per kilo? Yes, per kilo. Tapos pumalo na po siya. Sa ngayon is, ang presyo sa inaangkat is nasa 80 plus na. Talaga? Yes, okay. So, almost na triple.
Apo, yes yung po. yung presyo from 35 to 80 plus no, kulang-kulang ng 90. Patuloy pa pong tumataas ang presyo ng ubi. Yun yung kumbaga yun yung initial na kakapitalan mo, no? Yes po. So, Planting materials and land Planting preparation. materials, tapos land prep. And then after that, meron pa bang mga ibang walang abono? May abono ba siya? Meron naman po. Opo. Mas maganda po kung meron kasi mas malaki yung potential na mabot niya yung kanyang potential growth. Kasi 'di ba nag-ano siya, no? Yung nagbo-vine parang Yes po, nagbabines siya. Oo. Ano yun? Kailangan yung pa or nag-set up po kayo ng trail? Yes po, nagsaset up pa po ng trellis. Trellis? Okay. So, yung pag-set up ng trellis, Another labor cost. Oo, Yes tapos po. may capital din yun. Yes. Kasi yung ginagamit nyo po ay ano bang Kahoy. kahoy. Kahoy and mga banana twine. So, yun po yun para kumbaga may pagkapitan. May pagkapitan. Yung ube kasi ma'am, di ba meron siyang parang bunga? Po. Yun din po ba ay pwede rin itanim? Po, pwede rin po siya itanim. May mga nagsasabi po na mas mabilis siyang lumaki compared doon sa Galing doon galing sa laman. Oo. Once po kasi na yung vines niya ay nakalatag sa lupa, may mga experiences po kami na natumba yung trellis dahil sa bagyo at lumapat sa lupa yung vines. So, yung bunga niya ay nalubog sa lupa at napansin namin na mas mabilis siyang lumaki habang naka-vines siya. So ibig sabihin nandun pa siya sa nandun pa siya sa mother plant niya, no? Opo. Mabilis siya sa paglaki. Pero kapag po inalis na doon sa vines at yun yung mismong itatanim mo, medyo mas natatagalan po ako sa growth nun compared doon sa laman. So, ibig sabihin, ma'am, kasi siyempre, pag in-harvest na natin yon, nandun yung mga laman na nasa vine, ano? Kayo po ba ay kumuha din nun para itanim ulit? Actually, sir, doon sa aming first trial, inalis po talaga namin yung mga bunga. So, para makapag-concentrate siya sa laman. So, maganda naman po yung naging result. Nakakuha po kami ng mga around 37 kilos sa pinakamalaking laman ng aming ube. Isa lang yan? Isang puno. Yes, isang puno, 37 kilos. Yes po. Laki, ano? Average. Ang average po is nagre-range naman siya sa 10 to 12 kilos sa lahat ng average puno. Na po yun. Sa isang lang yan, sa puno. Kasi parang, ilan ba? 12,000 pieces yung tinanim nyo na para sa isang hektarya. So, sa inyo, na-double nyo naman kasi 20 to ano kayo, no? 2 hectares. So, 24. Mayroon din naman pong mortality. So, hindi po namin na-reach yung 24. Kaani lamang po kami last year na 11 tons. 11 tons. So, hindi pa naman umabot doon sa talagang hindi pa umabot sa peak. Kasi marami pong mga challenges din na pinagdaanan. Ilang buwan siya, ma'am? Para 8 to 12 months lang yun, sir. So, 8 to 12 months lang. Tapos, pakatanim mo, konting, di ba, nag-aabono rin po kayo? Anong abono po yung ang nilalagay po namin upon land prep, nagbabasal na po kami ng chicken manure and carbonized rice hull. Wala pa. Tapos pag natanim na po, growing stage na siya, nagano pa rin po kayo? Yes po. At 90 days, sa side dress po kami ng urea. Complete. So, ang ibig sabihin po, yun lang yung kung mapipicture out ng ating mga tagapakinig. Ganun lang ka, Ganun lang siya simple. masyadong labor intensive na pag lumalaki. Pagpalaki pa lang siya, no? Po. Parang 9 months na lang po kayo 90 days? 90 days. Baka 90 days. After 90 days, wala na. Opo. Tsaka as needed naman po yun. Once na medyo nakita nyo naman po na malusog, hindi naman po Hindi naman siya. So, ganun lang. Kumbaga, ano yung mga ibang, ma'am, yung ibang challenges sa pag-aano ng ube? A massive rain, sir. Okay lang yung sa bagyo kung hindi naman siya masyadong maulan. Pero kapag po dumaan sa atin yung sunod-sunod na pag-ulan, doon po may mataas ang risk ng ube. Kasi nag-i-stack po yung tubig sa ilalim ng lupa. So, yung ulan yung medyo
isa sa mga factor, no? Apo. Hindi naman bagyo, pero kasi kung bagyo, hindi naman siya Hindi naman po nagtatagal ang pag-ulan. So, after ng bagyo, pero yung ulan, pag inulan tayo, tuloy-tuloy na pag-ulan. yun po yung medyo, kasi siyempre root crop siya, sa ilalim siya ng lupa. And, ano po yung mga learnings natin doon? Learnings po, ganun na. unang-una, dapat piliin po natin yung tamang lokasyon kung saan po natin magandang itanim. So, mas better po siguro yung medyo pahilig yung lupa. So, hindi siya Mga slopey area. Opo. At saka yung medyo sandy loam. Kasi hindi siya, unlike doon sa clayey, opo, yung pag clayey po kasi nag-i-stack talaga compact. Saka compact yung soil nun. Opo. And siyempre, root crop siya. Kailangan niya ng medyo magaan Opo, na mabuhaghag. lupa. Buhaga para mas lumaki pa. Yes po. Okay. So, yung place niyo po, ma'am, ay ano ba? Ideal. Yes, sa amin po, yung aming place po ay very ideal siya sa ubi kasi doon po sa unang trial namin, hindi pa naman po kami talagang well-experienced sa ubi, pero nag-click naman po siya. And ano yung ano nyo, ma'am? Yung market nyo, paano nyo nasabi na, kasi siyempre, production kayo, and then umani kayo, yung ani nyo na, although hindi nyo naman po siya na, kumbaga hindi naman maximize, hindi pa full, yung natin doon sa first trial na yan. Pero na-market nyo siya, and then sabi nyo nga po, nakabawi din kayo doon sa mga ginastos nyo. So, by that pa lang, kung titingnan natin, ano po yung, doon, papaano ba, siyempre, ang doon is minarket nyo. And kung gaano yung presyohan, ano ba, timing ba na mataas na yung presyo? Or... timing po talaga na mataas ang presyo at na-market po namin as 100 per kilo ang ube nung time na yon. So, medyo maganda po talaga yung naging... So, ma'am, hindi naman siya, kumbaga, mahirap yung pagmamarket noon? Hindi naman po naging mahirap kasi bultuhan po ang kuha sa atin, lalo na sa proyekto ng Top 55 ay wala pong limit ang dami. So usually, ma'am, saan nyo yung na-market yung mga ube? Dito ba sa Bicol din, yes, or po. sa ibang... Dito pa lang po sa Bicol, hindi pa po tayo nakakapaglabas ng ube kasi dito po sa atin pa lang ay mataas na ang demand dahil marami na pong gustong mag-engage sa Top 55. Okay. So ibig sabihin, marami din dito sa Bicol pa lang, marami na rin gumagamit ng ano yun, ma'am? Pinapowder. More on planting materials po yung last time na harvest namin at na ibenta. Pero sa ngayon po, meron na rin pong nagpa-process ng ubi powder dito sa atin. So, ibig sabihin, yung unang trial nyo po, yung kita nyo ay lahat lang yon ginawang planting materials. Yes, po, so, wala pa dun sa production na ginawa na siyang ubi powder or parang ganon? Wala pa po. Sa ngayon po, sumusubok na rin po kami na i-production ang ubi. At meron na po tayong ubi ice cream sa Nets Agricultural Farm. Okay. So, ibig sabihin, doon pa lang tayo sa planting materials pa yes, lang. Po. Talagang kikita ka na. Opo. Kung halimbawa, pagsabay-sabay, just imagine, sabay-sabay na pati yung planting materials sa bibenta mo, pati yung powder ng gano'n, magawa na or may kumukuha na rin sa inyong negosyante. Mas grabe yung mas malaki po yung possible income. At meron na rin po mga nagre-request sa atin ng instead root crops ay gawin na nating rooted seedlings yung ating ibebenta. So, nagpo-produce na din po kami only 50 pesos per seedling. So, paano yun? Buhay na po siya. Kami na po yung ang gagawin na lang is naka-land prep sila, tapos pagdating doon, yes po. Tanim na lang sila lang. Yes po. Okay. So, doon pa lang makikita natin, ma'am, na nandyan yung demand. Yes, hindi pa nga tayo nagpa-powder nung hindi pa po tayo nagpa-process. Puro lang yung planting materials, pero kinukulang na rin tayo dito pa lang sa Bicol. So, marahil maganda yung ng ube, no? Paano niyo po tinitingnan yung
magiging ano ng ube sa mga susunod pang taon, lalo na paano, just imagine kung paano, kung masaturate na natin yung Bicol pala sa planting materials. Ano yung mga future plans nyo po dito sa programang ito? Sa programa pong ito, napakaganda po ng future plan na magkaroon ng production facility ang mga by distrito or kaya ay by LSA. So tingin po namin hindi masasayang yung effort kung magtuloy-tuloy ang mga magsasaka na magtanim ng ube. So pag marami nang nagtatanim noon, Into production. ang dami ng planting doon, mga materials doon. Doon na naman tayo sa pagpoproseso na. Yes po. So sinasabi po ma'am na ang future plan dito sa industriya ng ube ay papunta doon sa magkakaroon ng processing Yes. center, no? Yes po. Specifically for ube. Yes po. So sa tingin niyo po ma'am, yun ba ay magagawa at yun din yung tinitingnan na mga sunod na steps ng top 5 project? Hoping po na matuloy ang mga plano ng balsa dito sa proyekto ng Top 5. At sa ngayon po ay pwede rin naman tayong magkaroon ng for export dahil isa po sa ating kasamahan ay nagsisimula na rin. Tapos dito pa lang sa Kamsur, Yes, hindi pa masyadong ang Bicol. Marami pa, may 5 pa tayong probinsya, no? Yes po. Pero sa Kamsur pa lang nakikita na natin na talagang kinukulang na sa planting materials. Ma'am, bilang siguro pang huli natin na kasi nandun na nailatag naman natin. Paano po natin hikayatin pa ang ating mga kapwa magsasaka para mag-venture dito sa farming, lalo na sa ube production? Okay. Kasi nga nasabi na natin kung ano yung demand. Nandyan yung demand, di ba? Nandyan yung kagaanan sa pagpuproduce ng ube. Pero paano pa natin mas lalo silang hikayatin? In the sense na base doon sa yung experience bilang ikaw ay nag-pilot noong ube na kung saan yung palang ay target mo pa lang nun sa mga pananim pa lang. Masasabi ko lang po sa kapwa magsasaka at sa mga ka-learning site namin dito sa buong Bicol. Suportahan po natin yung programa ng Top 5 program, lalo-lalo na sa ube, kasi napakataas po ng demand nito at ang ating hindi lamang po tayo yung matutulungan dito, kundi pati na din yung ating community na makapagbigay tayo ng hanap buhay sa mga kapwa natin magsasaka. Saka ikaw po ay kumbaga nasubok mo na. Apo, And yes po. ikaw mismo yung testamento na magsasabi na nandyan yung nandyan yung magandang Potential. potential ng ube, production. Siguro hindi lang po sa ube, kahit dun sa Top 555 ay malaki yung Malaki potential. po yung potential dahil very resilient po sa mga kalamidad yung mga. Pero sa lahat po kasing sa Top 55 na commodity, ito yung ube yung yung pinakamalaki din yung Yes po production kasi cost and malaki nga yung benta, pero malaki rin yung kakapital puhunan. natin. Ang puhunan. Okay. So, pwede naman po mag-start kahit sa maliit muna para from doon sa kaunti ay yun na po yung ating paramihin unti-unti. Pero si Ma'am nga, sabi ko nga, living testament ito nung ube project na ito ng Top 55. Kasi nga, hindi malaki, hindi madali na ikaw ay mag-invest doon sa gano'n na hindi mo pa naman nasusubok at wala pa namang, wala ka pa experience. And at the same time, wala ka ring nakita or napuntahan na mga di ba yung na-visit mo or nakapanood ka ng mga ganito na nagbigay sa'yo ng ideya, ito pa lang So, si Ma'am lang, sinabi niya nga, si Ma'am nga ay sumubok
na doon sa mga bagay na hindi niya pa talaga totally alam. Pero ngayon po ay masasabi mo, no, na nag-encourage ka pa ng mas marami. Okay. Kasi nga, talagang ako nasubok mo na, naman. Nasubok na. At, nasubok na at napatunayan. Kayang-kaya. Ayun, sa ube po, masasabi ko na once na nakapag-start na kayo ng ube, palagi kumbaga, hindi na mauubos yung inyong planting materials. Kasi kahit maliit na maiwan doon sa lupa, ay patuloy na siyang tumutubo. So, maganda po ang ube farming. Nasubukan po namin at sa tingin naman namin ay basta sa tamang lokasyon at farm practices ay napakaganda po ng potential nito. At ganun din sa Top 5-5 program dahil nagkakaisa ang bawat magsasaka sa pagbebenta ng ani at sa pagtulong din sa kapwa magsasaka. Sa tingin ko, positive itong programa na ito. Tapos, siyempre, DAETI. Siyempre, ano yan, ma'am, kumbaga, nasubok nyo na, no? Apo. And, siyempre, tuloy-tuloy din yung pasok noong kulay ube. Yes po. Sabi nga. Di ba? Kulay ube. Yes, yung 100 pesos pataas na yan, di ba? Yun yung pasok. Kaya 100 pala si ube, no? Kasi ube. Kulay ube. Kulay ube. Yung pera natin. Sana hindi palitan yung kulay ube na yun ang pera natin. Anyway, so maraming salamat, Ma'am Jean Net, sa pagpapaunlak sa amin imbitasyon para magbahagi ng iyong kwento bilang coordinator and at the same time implementer din ng Top 555 project as coordinator ng First District. Naway ang kwento mo ay magbigay pag-asa at inspirasyon at pagkilos sa iba pang magsasaka para subukan ding lumahok sa mga ganitong programa ng ATI, ng Balsa, no, ng Top 555 na project. So dahil dito, nagtutulungan kasi sa Top 555 nagtutulungan ang mga magsasaka at bawat isa. Sabi nga yan, ikaw po ay miyembro ng Balsa, no? Wala kang ibang ideya pa, pero dahil sa Balsa, nagkaroon ka ng ideya. So, ito po ay siyempre ang pamahalaan at ang pribadong sektor, okay, upang maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka. So maraming salamat po sa iyong patuloy na pagpupursigi upang mapaunlad ang pagsasaka sa ating bayan at kalaunan ay sa ating bansa. So salamat po syempre sa aming napakasipag na Center Director ng ATI Bicol, Doc Joey Villarmino, sa aming Section Chief, si Ma'am Prime, at sa buong pwersa ng ATI Bicol. So nakasama din po natin sa technical side ang ating MPS2, Kuya Chan Tosok, at sa mga senior high school OJT ng Yubel. Salamat po syempre sa aming mga taga-kinig, taga-subaybay at nanonood ng ating podcast. And yun po ang ating hinihintay na mga pag-iere sa podcast. Ito po ay pang-10 na. Okay? Pang-10 na po natin itong edisyon. So, meron na po tayong 2 episode. So, abangan nyo po kung ano yung 2 episode na naman na yun sa ating podcast. So, maraming salamat po sa pagsubaybay, pagkikinig at panonood. Sa susunod na episode po ng ating Kaugnay Podcast Season 3, Your Peace in Agriculture, Provider of Extension and Advisory Services. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, Information Officer 2 ng ATI Bicol. Diyos mabalas po, Bicolandia. At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.